Good day mga Kabarks! Tama naman na tayo sa mga tutorial videos. Mukhang naboboring naman na kayo. Sumama kayo ngayong araw na to sa akin at ipapasyal ko kayo sa Great Wall of Ongasan o ang tinatawag na Great Wall of Baguio na located dyan sa may Loakan, Baguio City, or ang kalsada na papunta sa hindi ko alam kasi hindi pa siya tapos. The road that leads to nowhere for now. So, ang pasyalan na to ay nag-viral ngayon dito sa social media. At maraming mga resident na pumupunta dyan, mga cyclists, mga riders, mga naka-cage. So, naisipan ko, pasyal naman kayo ngayong araw na to para hindi naman kayo maboring ko palagi yung tutorial videos ko. So mga Kabarks, hindi pa ako nakakarating sa lugar na to. Ngayon pa lang ako pupunta sa Great Wall of Baguio. Sinearch ko na lang siya sa Google Map para map natin yung location niya. At tamang-tama, maganda yung panahon ngayong araw na to para bisitahin ang Great Wall of Baguio. So, nababasa ko na online na talagang maganda yung scenery, yung overlooking view niya. At of course, fresh air. Hindi kagaya dito sa city na medyo marami ang sasakyan. So, dito meron tayong ambience na nature. So, pwede ninyong puntahan itong Great Wall of Baguio via Loakan Road. So, eto ngayon ang tinatawag na EM Calaw Street. Tapos, liliko tayo ngayon dito sa may kaliwa, sa may Upper Session Road. Didire-diretsuhin lang natin to hanggang makarating tayo sa may Apache Circle. Tayo ngayon ay paparating na dito sa may Apache Circle. Tayo ngayon ay liliko dito sa may kanan. Ayan. Pababa ng Loakan Road. So, dito na mag-i-start ang magandang scenery. So, lagyan na natin ng background music. Enjoy mga kabark! Kabarks, nandito na tayo ngayon sa dulo ng runway ng Loakan Airport. At ang
papasukan natin ngayon ay dito sa may kanan. So, babaybayin natin yung kahabaan ng airport runway. Sa labas ng mga kabark, hindi sa loob. Ang Loakan Airport nga pala mga kabarks ay naitayo noong 1934 at kilala rin to sa Pilipinas sa pagkakaroon ng maiksing runway at palaging low visibility dahil sa fog dito sa Baguio at ang mga deep ravines ng both ends ng runway niya. Loakan Airport is the only airport in Cordillera. Prior to the 1990 earthquake, commercial airplanes serviced the city but stopped after the devastation brought about by the 7.7 magnitude earthquake that hit Luzon in 1990. And in 2017, the city government placed the rehabilitation of the Loakan Airport among its priorities. And Loakan Airport is supposed to be open this year 2020, but the pandemic struck and the proposal opening for commercial flight was put on hold. So mga kabar, pag nagbukas ba tong Loakan Airport, gusto mo bang subukang sumakay ng airplane na experience ang paglipad galing dito? Nasa sa'yo yan mga kabar. Pero ako, susubukan ko yan pagbukas. Kaya Philippine Airlines, baka naman. So mga kabarks, pag may mga lugar pa kayong gustong makita dito sa may Baguio City, paki-comment na lang dyan sa may comment section. At aking bibisitahin, aking actually susubukang puntahan ng lugar na mga gusto nyong makita. As long as hindi siya nasa lockdown. Okay mga kabarks? At yan mga kabarks, liliko na tayo dito sa may kaliwa, papasok dito sa isang private road. Ayon sa Google, Demonstration Mines Road. So isang masikip na kalsada to mga kabarks. Pasya lang ata ang dalawang sasakyan dito. Dito na tayo ngayon sa entrance ng Great Wall of Baguio. So nakikita nyo dyan sa kanan ay ang famous na Mount Kabuyaw yan, di ba? Yan o, yung Mount Santo Tomas. Yan yung radar ng Baguio City. So ito naman yung tinatawag na Great Wall of Baguio.
May pala yung Cannon Road na nakikita oh. Dito nahulog si Anthony. Dito, si Wolver. Hindi siya nadulas. Ay, ako. Muntik na rin. Gawa tayo ng montage mga kabarks. Kaya montage, pasok! Unfortunately mga kabark, last October 21, ang Great Wall of Ongasan or Great Wall of Baguio is temporarily closed to non-residents and non-workers. Dahil na rin to sa pandemic at yung mga basura na naiiwan ng mga bumibisita dito. Kaya sayang naman kung masisira lang ang lugar na to dahil sa pabayaan ng mga tao. So, hayaan muna natin na matapos ang pandemic at of course sana matapos na rin ang kalsada na to para mapasyalan ulit ng mga tao. If you enjoyed this video, don't forget to hit that like button and subscribe to my YouTube channel and press that notification bell to get updated on my latest videos. Thank you for supporting my channel. And I will see you on my next video.